Ito ang ano namin yung itinerary sa Universal Studios. But i-try lang namin ito. Sa MBS pumunta na. Sa MBS pumunta na. Hindi pa. Second day namin. Hanggang kayo na kayo. 2 days pa. Tapos, Philippines, so ano na ka? Outside. Hi. Did you say hi? Are you there? Where? Or is it there? Say hi. Wave your hand. Later. Di ba? Ano yan? 15 minutes. Did you say hi? You have a friend. Ang gaganda pala ng mga building. Anong salita? Oh, ano ko sa salita. Ay, di ba? Camera there. Say hi. Wave your hand. Say hi. Ilang naman taong ka na dyan? Sa kanila, magto 2 years ako dito kasi yung amo ko for good sa Portugal. Tapos kasama sa Nilama, yung pagkain. Hindi ako makauwi pa sa pag dito kasi, 2 meses sa taon. Next stop, Resorts World Station, Singapore's only first integrated family resort. Resorts World Sentosa will complement the island's exhilarating mix of world-class entertainment, hotels, and attractions such as Universal Studios Singapore. Okay naman, just matry mo naman yung ibang lugar. Hindi. Ano, Australia, pumunta ka na Australia. Para kung may pamilya ka na meron. Resorts World So, hindi Station, nakaka-uwi ka agad. a night here for Resorts World Sentosa. Dalawang konti lang naman diferensya kung masahod ka rin ko 60,000. So, Please find the platform gap. ayan, Resorts World Station. allowance. Okay na yun. Free ka na sa bahay, sa party. Para ka na rin ang opisina. Kala mo sa picture sa Pilipinas. Picture sa atin yata, 50,000. Eh, pinapaaral ang Adam, so meron akong yun. Wala si Taba. No. Attention all guests. Please do not leave your belongings unattended. If you see any unattended items, please alert our station staff immediately. You want Coco Melon? You want my phone? Quiet then. Beach Stop. Station. We're gonna get down first, A okay? light here for white sand waters, connected by white sand Yes. food and beverage outlets. Ingay mo diyo. Ang lupit na. Ang ganda na picturean din kita. Ay, ang ganda na picturean din kita. Side by. Pawi pa to. Pero ulit, sama na. Kaya. Ayaw ako mahal eh. Indian Station. Okay, 100 na. Awaits you at India Lookouts cluster of exciting attractions. This train is bound for Vivo City Station. Kaya tinawagan niya. Sa office na yan. Next stop, Resorts World Station, Singapore's only first integrated family resort. Resorts World Sentosa will complement the island's exhilarating mix